napakasarap na pagbati sa lahat ng ating mga ka-OFW, ka-Free Travel sa buong mundo! Asan ba natin na yun? Rich Mentor Terrence Lee. Mas grabe, bigla siyang lumutan! Oh my God! Bakit ka bigla lumutan? Yan! Diba? Sana po ang buhay natin ay parang dito lang sa Dead Sea. Automatic tayong lulutang kapag wala tayong utang! Paano mawawala ang inyong mga utang? Magbasa kayo ng OFW Fridge Handbook! Dahil pag binasa mo to, anong mangyayari? Siyempre, maging free, maging rich, at never have to work abroad again. Kung mag-abot ka naman, travel-travel na lang, tourist na lang. Diba? So ano ba din ang pinakamalaking problema sa mga OFW sa tingin mo? Siyempre pa, kung tinatawag natin itong Dead Sea, ang pinaka-deadliest na problema ng mga OFW sa buong mundo ay ang pag-utang. Yes, diba? Karamihan sa atin, taas kamay, may mga utang dyan. Yes! Ako po, Diyos ko. Hindi ka nagtaas ng kamay, hindi ka OFW. Grabe, alam niyo po ba, ang pinakaunang dapat natin gawin, based on my experience, nung dumating po ang mga Fridge Mentor sa buhay ko, may utang po ako 7,000 euro for nothing. Nausa lang ang utangan at nakibutang din ako. At ang kauna-unahin yung sinabi sa akin, Ted, kung gusto mong magbago ang buhay mo, bayaran mo ang utang mo dyan sa iyong kinomisyong pera. Binayad ko po sa bangko yung buong 7,000 euro sa kamay ko na pwede ko namang hulugan buwan-buwan. So, doon ko na-realize na para pala magbago tayo, kailangan po na baguhin ang ating mindset. Hindi siya ganun kadali dahil alam ko kung kayo may 7,000 euro sa inyong mga kamay, hindi nyo naman ito ibabayad sa bangko dahil pwede naman hulugan. Pero sabi ni Fridge Mentor, sabi sa libro, bayaran mo ang utang mo kung kaya mo na dahil maubos ang pera sa interest. Yes. Tapos, meron kami 5 steps. Ilan? 5, di ba? 5 steps na pwede mong gawin para kung lubog ka sa utang ngayon, mawawala na at ng utang. So, yung una is ganito ha. Kailangan tanggapin mo na may problema ka. Nung tanggapin mo may problema ka sa pera, kasi kung hindi mo tatanggapin na may problema ka, paulit-ulit lang yung problema mo regarding sa utang. Tanggapin mo na problema, may problema ka sa pagbili ng bili ng bili ng bili ng bili. No, may problema ka sa bill mo ko. No? So once tinanggap mo na yan, then maayos mo na. Pag nabayaran mo na yung utang mo, tuloy-tuloy na yan. Yan. Ako naman. Ano yung number 2? Ang number 2! Tara! Eto, habang binabasa ko, habang binabasa ko po sa libro, ang sabi ng libro, kung ayaw nyo magkautang at manubog sa utang, piliin nyo, bago kayo bumili, isipin nyo kung ito ba ay need or want. Diba? Explain ko din sa libro kung ibig sabihin, ang sabi ng libro, ang need ay pangailangan, ang want ay kagustuhan lamang at hindi nyo talaga kailangan. Oh my God! Baka natin din ang tubig ang aking mata. Yan po ang number 2. Sample lang, papunta nyo ng grocery. Ano ba yung need? Ano ba yung want? Yung need, syempre, yung tubig, yung bigas. Diba ito yung asin? Ito yung mga need. Yung want, ito na yung mga chichiria. Ito na yung mga soft drinks na color. So, alam nyo na ngayon, no, ano yung need at saka ng want. Ano naman three. Yung pangatlo? Yung mga pangatlo, kailangan mo i-decide kung paano mo gagawin na babayaran mo yung utang mo, then stick to your plan. Pagkaya na ginawa ko, binayaran mo yung utang. Yes, dalawang klase ang ano, ha, plano ha. Isa, pwede kung hindi ka masyadong disiplinado na tao, which karamihan sa atin, ang gawin mo, bayaran mo yung pinakamaliit na utang mo. Diba kasi siyempre, sabihin natin may limang utang ka, bayaran mo yung pinakamaliit. So, pag nabayaran mo na ito pinakamaliit, siyempre masayang-masaya ka, nabawasan na. Instead na limang credit card ng utang mo, apat na lang. So tuwang-tuwa ka. So next na mamaliit, next na mamaliit. Ito tinatawag na snowball effect. Snowball, pag inumpisahan mo, dere-derecho na yan. Kung nagmamadali ka naman, may isa pang way. Ang babayaran mo, yung pinakamalaking interest na utang. Kasi lulubog ka sa interest. Lahat na
pera mo mapupunta lang sa interes. So ang gawin mo, bayaran mo yung unang-unang pinakamalaking interes. So yun yung sikreto, either bayaran mo yung maliit o bayaran mo yung pinakamalaking interes para matanggal mo lahat ng utang mo. Ano naman yung pang-apat, Ed? No? Ang pang-apat ay... Ang pang-apat, siyempre, once na bayaran mo isa, kailangan mag-celebrate ka. Diba? Kasi pag nag-celebrate ka... Masarap pala yung feeling kapag nababayaran mo yung utang mo. Kaya gawin po natin ang mga simple celebrations, like mag-relax. Of course. Pag feeling proud ka, ah, binayaran ko yung utang mo. Yes. Kasi yung mga hindi nagbabayad ng utang, nagtatago. Diba? Tatago, tapos pag sinigil sa Facebook, nag-galit. Huwag nyo nakintay, maligay ang pangalan nyo sa Facebook. Pag nag-celebrate ka, huwag naman na nagbayad na ng utang. Kung isa nag-celebrate ka, mag-tip-around na word niya, nag-post niya na naman. Celebration that will make you feel good, like going to the park, walang doon, relax, no? So gawin mo yun, para yung body mo ay sarap pala mag-celebrate and celebrate again. Yes. Ano naman yung panglima din? Ito ang pinaka-importante sa lahat. Kailangan para mabayaran natin ang ating utang ay magdagdag tayo ng income. At ito po ang pinakamaganda, maitutulong namin sa inyo na walang puhunan. Para makapagdagdag kayo ng income, sumali kayo sa ating French Revolution at lumatag kayo ng Freedom Business Action Program. Dahil dito, marami na tayong mga kasamaan. Sumali, lubog sa utang na ako noon na nga. Pero ngayon, grabe, namamayang pag... Ito yung business na walang kailangan na kapital. Ito yung business walang pinipili kung lalaki o babae. Ito yung business na walang pinipili kung may pinag-aralan o wala. At ito yung business na walang pinipili kung bata o matanda. Yeah. May experience o wala. Walang problema yan. Sali kayo, punta kayo sa mga Fitch Repo Centers natin. And I'm sure, darating na panahon, lahat na utang nyo, mawawala. And lulutang na ang buhay nyo. Yan! Diba? Kaya, Dennis, gusto ko namin sa lahat ng mga old W sa mga WC. Patayin na natin lahat ng utang. Nasana lahat ng mga old W ay hindi na malubog sa utang, magkaroon ng kalayaan sa utang. Ang sigaw natin, laban old W! Freeze your love!